Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest Tagalog version ng ating weather analysis ng araw po ng Martes hanggang Huwebes, Oktubre 10 hanggang 12, 2023. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. At bago tayo magsimula, gusto kong ibalita sa inyo itong magandang produkto ng komunidad. Ito po yung Climate Action Center. At interesado po ang inyong LGU at ang company ninyo ay pumunta lang po sa ating website typhoon2000.ph at i-click yung unang banner. Yan po yung komunidad at pupunta po kayo sa isang Google form para mag-fill up. At kapag nasabit na ninyo, kukontakin po kayo ni Mr. Aaron Cabasal or you can directly contact him sa telephone number or cellphone number 0976-163-7245 or email po ninyo siya sa iron.cabasal@komunidad.co. Maganda po itong Komunidad Action Center para laging handa po tayo sa ngayong panahon ng climate change para maging climate resilient at low carbon ang ating ekonomiya dito po sa mundong ito. At marami na po mga LGUs at mga companies na nag-avail itong Climate Action Center. So don't forget to visit Komunidad for more details. So na yun, punta natin pinaka-latest GovSat at may bagong balita po ako sa inyo. Sa nakalipas na ilang araw, may nagbabanta pong low pressure area na si 97W na magtatawid sa Bicol at Southern Luzon at baka nga maging depression pa ayon sa mga computer models. But sa nakalipas na ilang araw, ito po ay hindi na po natuloy dahil po itong bagyong si Bulaben na naging malakas na pong bagyo, isa na po siyang category 1 typhoon na may hangin pong 130 kph o 140 ay patungo na po dito sa may area po ng Guam at ito po ay ang nagdahilan na mag-inhibit ng further intensification itong si LPA 97W at isa na lang po siyang shallow LPA pero sa mga oras na ito mukhang nilulusaw na po siya. Nagiging parte na lamang po dito sa tinatawag nating monsoon trough. Ito po ay pagsanib po ng hangin mula sa hilagang silangan at timog kanluran na nagkakreate po ng mga malalakas na mga thunderstorms dito po sa ating bansang Pilipinas. So na yun, ang Southern Luzon kasama po ang Bicol, Visayas, Mimaropa at Mindanao ay magiging ulap na papuwirin na may mga kalat-kalat na mga ulan, pagkulog at pagkidlat lalo po sa hapon o gabi. At hanggang Huwebes po, yan po ang mararanasan natin dahil sa pagtawid nitong natitirang kaulapan ni LPA 97W na naka-embed po dito sa monsoon trough. Ito si Bagyong Jenny o si international name Koino ay nalusaw na po. Naging depression na lamang po sa nakalipas na 6 na oras at natunaw na po dito sa may isla po ng Hainan. So wala na po itong bagyong ito. At meron pong frontal system dito. Nagsimula na pong umalis dito sa may Japan. Yung tail end niya ay dito lamang po sa may south of Okinawa. But in the next few months, sinasaan na po natin pagdating nitong mga frontal systems, mga dulong buntot niyan, yung shear line na tinatawag, magbibigay ng mga konting ulan dito sa ating bansa. At dahil po sa El Nino, baka hindi masyado po yung mga ulan dala itong shear line. But inaasahan pa rin natin bantayin sa mga possible pong mga late formation itong mga inaasahan pang bagyo sa susunod na 2 buwan ng taong ito. At all eyes tayo sa mga possible impact kung sakaling pupuntang Pilipinas. But let's hope and pray na lahat po sila ay mag-record tulad po nitong bagyong si Bulaben na isa na po siyang developed na typhoon. Okay, so ito po yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakikita po ninyo itong mga natitirang kaulapan ni LPA 97W. Magpapaulan po dito sa may Bicol region, Visayas, Mindanao at mag-extend po yan dito sa may Mimaropa at sa Southern Tagalog provinces kasama po Metro Manila. So magandang relief po ito sa atin dahil kulang na po tayo ng mga ulan dahil po sa moderate El Nino na nakakanasan natin sa mga panahon na ito. At kaya
pag may mga ulan na darating sa atin, magpasalamat tayo dahil binibigyan pa po tayo ng biyaya. Dahil po sa ganitong panahon ng El Nino, talagang kulang po ang mga pag-ulan. Okay? Ito po yung bagyong si Boloben ay dumadaan na po sa between Rota and Tinian Island sa Northern Marianas. In between Guam at Saipan po yan. At dito po sa ating zoom in satellite animation, nakita po ninyo dito sa windy.com UMETSAT satellite loop for the past 6 hours. At marami pong mga thunderstorms na dumadaan na yun sa Kabikulan, Visayas, Mindanao at Mimaropa. At mukhang hanggang bukas pa po ito, Huwebes. Ba't unti-unti na po itong malulusaw. At nakita na rin natin ang pagsimula ng konting amihan dito sa may silangan bagay po ng Luzon. Dahil po, nasa transition period na po tayo. Pag simula ng November, start na po yan ang tunay na amihan o yung northeast monsoon. At kung i-zoom natin itong bagyong si Boloben, yung mga Filipino community na naka-stay dito sa Northern Marianas, mag-ingat po kayong lahat. At titingnan natin yung kanilang radar shot mula sa National Weather Service ng Guam. At yan po yung radar loop. At nakikita po natin ang mata ng bagyong yan. Although ang structure ng kanyang mata hindi pa po fully developed, kikita na po natin dito ang hint niyan, okay? So yan po siya, dumadaan in between Tinian. Ito po yung Tinian, okay? At ito yung Rota Island. Ito yung Saipan at ito yung Guam. So, dito siya dadaan. Diyan po siya dadaan. Yung bagyong si Boloben. So, decent tropical storm force winds ang inaasahan po dito sa area po ng Guam. Hindi naman po siya lalampas ng more than 130 kph. So, pero may mga slight damage po na pwedeng mabigay ditong bagyong ito. But mostly tropical storm force winds, mga banana plantations ang pwedeng maapektuhan ito. So yan po ang ating latest sa ginagalaw ng bagyong si Boloben. At yung mga nagtatanong, papasok ba yan sa Pilipinas? Hindi po, kasi ito po yung Philippine Area of Responsibility at halos napakalayo po. Almost 1,000 kilometers away from PAR. So hindi po ito papasok. Actually, baka pagdating niya dito, baka maging isa po siyang super typhoon dahil medyo mainit po dito ang karagatan. Mostly pag dito nagpo-form dahil sa El Nino, dito halos malalim ang init ang dagat. Kaya yung energy, yung oceanic heat content ay lalong nagbo-boost sa strength nitong mga bagyo. So, inaasahan po baka pagdating niya dito maging isang super typhoon itong si Boloben, but recovered na po siya o nag-recover. At walang anumang bahagi ng Asia Pacific na maapektuhan itong bagyong ito. Unless isa po kayong barko na dumadaan sa forecast track nitong bagyong ito. Okay, so pati yung mga computer models, curvature ang pinapakita. So all clear na po tayo. From now until October 20, wala pa pong pinapakita ang mga computer models kung anong susunod. But hindi pa po natin alam ano in store between October 20 hanggang All Saints Day, okay, o All Souls Day, Halloween night. Yan ang malaking question pa as of this time. Malalaman po natin yan pagdating natin ng October 20 kung anong in store for the next 10 days. Tandaan po natin, ang more than 5 days na forecast is highly uncertain. Ang pinaka malapit na po sa katotohanan ay yung 5 days down to 1 day to go. Mga 5 days to go, mga 50-50 pa yung probability niyan. But yung 3-day forecast ay medyo pataas na ang probability niyan. Okay? So, yan po ang forecast ng mga models. At pati yung easterlywave.com ensemble na kinuha nila sa European model, nagpapahiwatig na ito lamang pong bagyong si Boloben ang active na system. The rest, mga LPAs na lamang po yan. Meron dito, likely ito yung remnants ni 97W pagtawid po sa Visayas, Mimaropa at Mindanao. Baka mag-develop bilang isang LPA ulit. Baka bibigyan ito ng bagong name na kasi umina na yung dating 97W, baka 99W ito. At meron din dito mga mahihinang low pressure system. Itong galing sa Central Pacific, mukhang malulusaw naman po pagtawid ng international dateline. So, halos LPA lamang po siya kasi more than 1,000 hectopascals yung pressure.
Kasi pag tropical depression, 1,000 yan, 1,000 yan. Tropical depression po yan. So, halos wala naman pong pinapakita na magkakarating sa ganyang level as of this time. And sa wind forecast for the next 3 days, ang wind sa ating ang prevailing wind sa ating bansa ay kapag nasa Visayas at Mindanao ka, variable winds to westerly winds ang magaganap mula bukas Wednesday hanggang Friday. Dito sa may Visayas, kalmado po hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. But kapag nandito po kayo sa silangan at hilagang coastal waters ng northern and eastern Luzon, pati ang northern Bicol ay magkakaroon na po tayo ng konting buga ng amihan, although hindi pa po ito officially announced by Pag-asa dahil po ang start ng amihan ay November. So ito yung mga unang bugso ng amihan, but hindi pa po siya gaano kalakas. At napapansin na po natin sa labas na iba na po yung iip ng hangin, hindi na masyado mataas yung heat index, hindi na maabot ng more than 40. So yan po ang good news po sa atin. Although may mga times pa rin na kapag humina ang amihan, pwede pa rin umabot ng 45, 47 ang heat index po sa ating bansa. Okay, so yan po ang good news sa situation na yon ng Bagyong Bulaben. At yung si LPA 97W na hindi na po matutuloy. Pero magpapaulan pa rin yung mga natitirang ulap sa Bicol, Visayas, Mindanao at Mimaropa. Kaya yung rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Friday ay nakatutok pa rin yung mga thunderstorms na dala itong mga natitirang ulap ng LPA 97W na naka-embed sa monsoon trough dito pa sa Mindanao, Visayas, Mimaropa at Bicol region. At posible pa rin maapektuhan din ang ibang bagay po ng Southern Tagalog provinces, including Metro Manila, but not much. Okay? So, yan po ang magandang balita. Makakatulong po ito sa mga farmlands sa Central at Southern Philippines. So, enjoy po natin itong mga ulan na dala nitong mga ulap ni LPA, mga dating ulap ni LPA 97W. So, yan po ang pinaka-latest. At babalik ulit tayo on or before weekend. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.